Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yo, what's up mga kabomba? At i-review natin tong Suzuki Gixxer 155 Fi na 2020-2021 model na MotoGP edition. Ayun siya. Kung magkano ba yung price at kung ano ba yung mga nabago sa kanya. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo kakalimutang i-like, comment, share, and subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upload natin. What's up mga kabomba? At ito nga pala yung kauna-unang nabago sa kanya. Itong headlight niya, LED na yan mga kabomba. Tapos sobrang laki na rin ng telescopic port niya, oh. Yan, oh. Kaya lang yung mga signal lights niya ay bulb type pa rin. Ano? Tapos sobrang quality yung pagkakagawa nitong front fender. Medyo madumi na lang yung motor kasi nagamit na natin ng ilang araw. Dito naman sa may bandang likod ay meron siyang tire hugger, meron din siyang mud guard na kasama na yan pag binili nyo siya. Tapos yung ano niya, tail light niya ay LED na rin. Tapos dito sa may ilalim na to, ito ay LED na rin yan mga kabomba para sa plaka natin. Bulb type pa rin yung signal light niya sa likod. Tapos dito sa may likod ay disc brake na rin, harap likod. Ang sukat ng gulong niya dito sa may likuran ay 140 by 60 by 17. At dito naman sa may harapan ay 100 by 80 by 17. Yan o, naka dual piston caliper na rin siya dito ng Vibre.
At dito naman sa may tangke niya mga kabomba, meron siya ditong S, meaning Suzuki. 12 liters capacity na to mga kabomba. Mas napakasarap sa long ride. Tapos SEP na rin siya, or Suzuki Eco Performance. Tapos sobrang quality rin nung kanyang twin exhaust, oh. Sobrang angas, bagay na bagay sa pormahan. Yun, oh. Quality, sobrang kintab niya, oh. At punta naman tayo dito sa kanyang harapan. On natin yung ano, naka digital na rin siya, fully digital. Tapos dito naman sa may bandang left side, nandito yung high, tapos ito yung passing niya, oh. Syempre ito yung turn signal lights. Yan, oh, gumagana naman. Ito yung busina syempre. Ito naman yung buhayan ng kanyang ilaw sa may kanang bahagi. Ayan, buhayan ng ilaw. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung ilaw niya. Dalawa kasi yung switch niya. Ito, yung una park light, tapos sumunod headlight, yung low niya. Tapos pag pinindot natin to dito may taas na to, ayan, oh, yung high, tapos passing, may sarili na rin siyang passing. Eto mga kabomba yung sinasabi ko sa inyo kanina, na may LED na headlight na ilaw dito para sa plaka. Tapos LED na rin yung kanyang taillight. Syempre sobrang angas tingnan, napaka sporty tingnan ang dating. Tapos naka adjustable monoshock na rin siya. Yun, oh, adjustable yan mga kabomba. Tapos sobrang quality rin nung para sa angkasan, no? Sobrang ganda. Pati rin yung sa driver, may goma nga lang ang pagkakaiba nila. 5 gear speed pa rin siya. Yan, oh. Sobrang init pa. Kasi ginamit ko ngayon. Gago! Ano? Makikita nyo naman yung quality ng unit. Tapos yung nga pala, meron siyang decals dito na green. Ay, parang yellow green to. Tapos syempre may pangalan dito, Gixxer. Tapos dito sa may mugs niya, meron din na decals na green na may black. Yan, oh. Sobrang ganda, oh. May nakalimutan pala ako sabihin. Ito nga pala yung kill switch niya, oh. Hindi pa rin siya natawag dito keyless. Ito, mayroon pa rin siyang susi, but okay lang naman yon. Tapos sa side mirror niya, oh, sobrang laki, kitang kita nga yung kamay ko. Pero ang ganda kasi bagay na bagay. Tapos yung kanyang handle grip, quality, maganda yung pagkakadali nito. Bomba, siya nga pala, siya ay 154.9cc, air cooled na rin siya. At 4-stroke, 2 valves, single overhead cam nga lang, single cylinder. But still napapaka quality na yan para sa mga long ride. At sulit ka na rin sa presyong 94,400 pagka cash price mo siya binili. Injected na rin siya mga kabomba. Yun, oh. Tapos napaka sporty tingnan nung kanyang upuan. Sobrang taas nung sa angkas mo. Pero 780mm lang pag dun sa driver seat, yung seat height niya. Tapos tong ground clearance niya ay 160. Sobrang taas na rin yan para sa mga lubak-lubak or humps na madadaanan nyo. Hindi naman masyadong tatama yung makina mo, pati yung sa may tambucho. At mga kabomba, hanggang dito na lang siguro tong ating vlog. At ito nga palang unit na to ay nakuha ko sa New Nemark Motorcycle Quality Dealer, diyan sa may Parian, sa may Kalamba. Kung gusto nyo mag-inquire or ano, i-chat nyo lang ako, pwede naman, samahan ko kayo, wala namang problema.
At huwag na huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell mga kabomba para lagi kayong updated sa mga bago nating upload. At sa susunod siguro, hindi kasi tayo makakapag-vlog ng mga rides ngayon kasi medyo busy rin tayo sa trabaho. So hanggang dito na lang to. Ako nga pala si Doblatix Rides. Ride safe always sa inyong lahat. Peace out.